Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video ay gumagala ulit tayo. Nandito tayo sa Amerika at nagtataka ako. Sa daming beses na nagpupunta ako dito sa Amerika, never ko na-experience yung street food nila. Yung parang sa atin yung mga fishball, kwek-kwek, isaw, barbecue. Ano nga ba talaga ang street food dito? Eating street food sa Amerika for a day. At syempre kasama ang pamilya ko kasi pag may trip ako, damay sila. Mo na, alam mo na. Tawa siya eh. From breakfast, lunch, dinner, buong araw, ang pwede lang namin kainin is strictly yung mga tinitinda sa kalye. Basta any street vendor. Meron silang mga food truck na nasa street. Meron silang mga food market. Let's go, samahan niyo ako. Hi, Gabriel. Hi, Manita. You know what we're gonna do? No. We're gonna eat street food. Wow. Niloko mo ako eh. Ang pagkain lang natin street food lang today. Dinig ko seafood. Street food! Malay mo, may seafood sa street food. Bawal ka mandaya. Yes! Oh, you say hello to your mother. Hi mom, I'm taking care of your son and don't you worry kasi nagtatrabaho ate ko kaya hindi siya nakasama this time. Pero sinama namin siya para makapag-Disneyland and... Universal. Yeah! Malang magaganda-gandahan na lang ako. Hindi na siya malagi-lagi. Sakay na! Ayaw magbukas. So, ako ang nagdadrive ngayon dito sa Amerika kasi nanay ko tamad. Yung brother ko naman, princess. Sino pinakamagaling mag-drive? Siyempre, ikaw. Ako. Kapal lang. Diba? Lahat naka-seatbelt kasi takot sa driving niya. Hi, guys. Hold properly because, Mamita when she's driving, it's like that, like roller coaster. You know, the Fast and the Furious? That's me. Tawag talaga kung kala mo May street food dito? Turn left on Mulholland Drive. Hold on tight. 2 hands. Kasi you never know. Hindi ko alam ano yung mga street food dito. Like Mexican. Mga tacos. May siguro. Burrito. Kaya. Tight. OA mo, Ashim. Parang marunong. Kala mo, ang galing mo mag-drive. So excited ako. Nandito kami ngayon sa Hollywood at mag-audition si Mona. Igusin mo. Sabay tayo. Dito, every Sunday, meron silang market dito na Sunday market. Yung kakainin natin. Puro gulay kami for today. Gusto ko ng sili. The street food. Ito na yung ulam namin. Prutas, gulay. Yun ay street food. Farmer's market yung pinuntahan natin. Sabi ni bro, may street food dito. Ay, mahaba pa pala ako. Ito na yung ulam natin. Very healthy. Gulay pa rin. Bro, asan yung pagkain? Ay, baka sa dulo. Gigigil si mama eh. Ito na daw ba? Ma'am, dapat sa dulo to kasi pag pauwi na tayo. Sila may sabi, nung nagsimula kami sa simula, ganun. Pero celery. Ganda ng mga fruits nila and vegetables. Masarap daw yung strawberry dito. Talaga. Ang dami kami nakuha. Pero wala. Walang Let's pretty. go. Tari ng mga mushroom nila, mga afang. Is this like broccoli? It kind of looks like cauliflower. But what does it taste like? Sort of like crab. Crab? Yeah, it kind of tastes like crab. Kakaiba yung mga mushroom. Mahal. Do you want them in the same bag? Yes. How much is this? 30. No, I might not have. Ulam namin later. Galing yung nila, mushroom is called lion. Natanong ko kung lasang broccoli. Lasa daw. Crab. Shit. Alam Lasa na nung mo. Alaskan pink. Gabi yun. So, pakinom. Thank you. Thanks, girl. Asan yung ulam? Puro to gago, patapos na tayo. Wala pang pagkain. Wala, ulam namin, gulay, mushroom, tsaka honey. Ano yung pagkain? Hindi ko alam. Ano naman to, bro? Naiyak si mama. Walang pagkain. Walang luto, lulutuin pa. Hi, how are you? I recommend the sage and also the wildflower. Perfect. My goodness, our food. Sapak sa akin tong brother ko mamaya. May energy ka mamaya pag wala kang pagkain. Try natin. Hindi ko alam eh. Paano ba to? I love it. Anong bro? Mukhang mo kumakain ako nito. Ma'am, sa inyo to. How to eat this one? Oh, I have scissors. Sa inyo ganti. Hindi ka guys, sa atin kinahagat lang. This one is raspberry honey. Ito try natin. Sino Ang naman? breakfast natin. Sino mo? Ha? Wala akong makain today, mainit ulo ko. Try natin. Have a good day. Sarap ka. Sarap ng raspberry. Buy me 10. Yeah. I love this. Maasim siya, tas honey.
Sarap. You like it? Ito yung pinakamasarap na na-try namin so far. Ito naman din na-try natin eh. Well, how long do these last? They don't expire. Wow. Maybe let's try also. We can bring it home. Pwede tayo magbenta sa Philippines, hindi nag-expire. Sarap talaga. Pag sinabi nila hindi nag-expire, ibig sabihin really fun. So these are from the bee. Like, real bee. Yes, from our farm. Oh, And you get one more and it'll be 25. One more. It's really good. Thank you. Different flavors or? I'm okay. Kaya ako dito. Ano, Sarap. I love it. Tamis. Hani naman siya eh. Hani pwede Sarap? Harap ha. Hey Gabriel, where's yours? You want more? You like it? Blue daw. Wala namang Later. blue eh. We have many foods. May blue ba? Wala na. So far, ang sarap ng breakfast namin. Honey, honey. Gabriel, tigil mo na yan. Tara na. Ayaw niya wa. Isa pa daw. Tatapon ko na. Ayaw wa patay. Hindi na. Pwede mo kainin yung balat nito. Oh. Kuha tayo. Ito yung pinipitas namin sa kapitbahay dati. Mga dried. What is this? Jujube. You can just eat like that? How much? How much is this? $40. I do have a deal. You can get any 2 pair for 65. So when you wear it, it's Yeah, I will flip it for you. It's like this. cute, diba? Or grapes. I'll get this and... This is a fresh pearl. I sell it for 95, but I can give you the earring for $10 if you get the necklace. Yeah, we'll get this. So cute. Uy, ba't nandiyan ka? Anything you'd like? Filipino. Filipino. Nice. And what type of videos you do? Like food? Every day. Oh, nice. Okay. You need to put subtitles so I can understand. So cute. Thank you. Parang malungkot si Gabriel. Ano ba yung masarap talaga? Baka restaurant hanap mo. Hindi naman, yung parang quick-quick na may suka. Pero mukha yung ano? Yung Barbecue. Isaw. Ikaw. walang ganyan ata dito. Hindi nga, yung ganun level. Tsaka quick. You know, may spam. What is this? Chicken? You want chicken? Yeah. 1 chicken, 2 spam. Ito na ang ulam. Thank you. So, bibili naman tayo ng empanada. Spicy sauce? Yes. No, miss kidding. Wala pa kami nakakain ha. Buko pa lang. Try natin. Natin? Sama ako? Hindi ka kasama. Empanada. Ito ng hot sauce. Rate it. Mas masarap yung atin. Ito parang medyo maalat. Okay naman. Mas masarap lang talaga yung empanada natin sa Pilipinas. Drop it in there. Do you want to go cash or card? Okay. Kakain na lang kami sa car kasi walang mga upuan. Hirap kumain. Nag-decide kami umuwi. Doon na lang kami kakain sa bahay. At ito na nga, nagyayabang na yung magta-try. Ano yun? What? No hands? Mahirap kasi, ang init. Todo talaga, yung init natin, parang times 2 dito. Yung araw, talagang pumapasok sa laman loob. And then, walang upuan, wala kami makainan. And then for dinner, gano'n na lang, maghanap na lang kami ng street food ulit. Parang malitong vlog na to. Lahat kami parang pagod. Kasi naman lalo na yan, no? Pagoda ang mga bata. Luto na lang tayo sa bahay. Pero ang pwede lang natin lutuin is yung mga binili natin at kainin. Okay? Sa bahay tayo yung gulay-gulay. Yes. Diet! Tatry ko muna tong cinnamon apple chorbalong. So, nilagay na lang lahat ng binili namin dito. Pero habang wala pa tayong makain, Hindi ako naingit. masarap siya sa dulo. Tagal naman sa Sa marap. una kasi yung parang hangin. Try mo, mama. Anak, Narating mo na yung lasa. Wala pa rin? Konting tamis. So this one is dried cinnamon apple. Unang hangin, di ba? Ano yung pangalawa? Matamis. Wala siya nalalasa. Okay lang. Yung mo type? Okay naman siya. Okay lang. Mas prefer ko fresh. Favorite ko. Try mo yung lemonade ni Mona. Try nga ako. Sa'yo makasobra. Sarap. Kasang
Artificial? Asan lemon eh? No. Lasang nasa powder. Ito, try mo. Parang kinain mo yung prutas. Ito, sobra. Grabe. Masarap. Ito. So good. It's the best honey I've had. You like it more? You wanna try? Todo sa pagkanyang. So, yan na yung mga binili natin. Or mushrooms. Yung ube. Ano? Sarap, diba? Sarap. So, ito na yung lunch and breakfast namin. So, yan. Raspberry. Orange. Yung nanay namin hindi po siya nandadaya. Pero si Gabriel, hinayaan na namin. Ayan si Mama. Trip niya yung mga gulay. Orange, pwede mo siyang kainin ng buo. Cheers! Sarap! Okay lang sa Ang pait! Sa akin hindi. Akin din. Daga maliw ata nakuha ko. Promise. May buto yung inyo? Kinain mo yung buto, ma'am? Hindi na Asa na? Tatanggalin mo siyempre. Ala. Raspberry. Ugas na yan. Hindi. Ay, ito matigas. Dali, huwag ka. Medyo maasim. Magtabis yung akin. Strawberry. In fairness, dito lahat mura kahit yung mga strawberry. No? Magkano ba yan? Hindi ko alam. Hindi naman ako nagbayad kanina. Ikaw yung nagbayad. Ba't di mo Hindi alam? ako basta mura sabi niya. Tamis. Saan tayo may dulo? Para may condense. Talaga? Kalimutan ako. Sana pala, Hashim, dinamihan natin. Na lunch natin. Ayusin nyo. Tanghalian na to. Hindi ka pa pwede ng ganito. Mama, hindi pwede. Hindi ka bata. Sige lang. This is... Pamusuki. Looks good. Para siyang spam na may kanin. Ano yung sushi? Saan yung binabalot? Let's eat. So at least ito, maganda yung Excuse me. Saan galing yun? No. Muna! Matatapon! Alaya! Tapon sa... Nilagyan niya yung cherry ng chili oil. Kasi hindi mo naman yung binili sa street. Ano ka ba? Galing itong Malaya. sili galing sa palengke sa Hindi. Pilipinas. Oo. Ito US street food tayo, di ba? Siyempre, tinira na dito. Hindi. Madaya ka, hindi pwede yan. Di pupunas ang arte. Pinunasan to, tapos iniwan. Kilimot mo na sa... Di tanggal. Sabi kinain. Alis, hindi siya kasama. Na, Parang masyadong strict. Pwede? Alam mo, Hindi. galing mo. Tama Tama mo ba? Pagbigyan. Ipagbigyan yun yung kinain mo. Huwag ka na magdagdag. Magaling daw kasi magdagdag. mabigat yung kanin. Mm. So mapapusog agad si ma'am. Sarap. Uso yung mga ganito dito, di ba? May nakita kong TikTok video sa LA. Ang namin yun. Ganda. Yung benta. Tamis na masarap. Wait, may nakuha kong chili oil kanina. May Kaya, sabihin ka pwede. pa. Yung may bantay eh. Have to be fair. Hindi masarap yung chili oil. Tawa ko. Pamatid gutom. Sarap. Pwede na to. Happy na Parang ako. kanin lang natin to ah. Alam ko to, Japan eh. Damot. Oh, galing sa palengke. Ano yan? Jujube. Dried. Healthy living kami ngayon. Sabi ng spam. Hindi, panay gulay tayo, panay damo, tsaka prutas. Mom, wag ka magsabi ng damo. Ano ba yun? Diba guys? Ano to, guys? Diba damo? Hindi kaya. That's Kulay. kale. Masarap yung jujube nila. Chicken bun. Magluluto na din kami ng gulay. Gawa na lang tayo yung chop suey, ma. Sama-sama natin mushroom lahat. Damo. No, na. Lagyan ng shades nga Sabi ni to. mami. Blackberries. Hindi mo masarap eh. Ewan ko yung sa akin medyo maasim. So okay. Okay siya, masarap. Sige. Siguro tsambahan. Maganda yan. Tamis? Matatanggal yan. Ay lang. So, lulutuin naman natin ngayon yung mushroom. Feeling ko sobrang sarap nito. Excited ako. Inuna ko na yung lion's mane. Basta bankrupt. Niloko ako ni ate. Hindi ko lasang crumb. Baka yung gitna. Ay, masarap naman. Hindi na siya lasang crab. Siguro yung texture niya. Ito naman yung isang mushroom. Mapait pa nga yung isa. Yun ang masarap. Wait, baka nagkamali lang ako sa nakuha. Hindi lagay. Ito na. Si mama tulog na. Tinulog niya yung gutom. Kanin. Saan ka kuha ng kanin? Di ba masarap yan?
Okay lang. Try mo yung lasang crab. Arte mo. Wala bang crab? Ang galing yung nga ng luto ko doon. Mas type ko yung brown. Yung texture parang crab. Wala ka ng lasa. Mapait kayo akin. Okay, I'm done with my lunch. Mamimili naman kami ngayon ng mga prutas kasi nasa street din siya para meron kaming dessert. Can you get mango? Only mango? Yeah. I want this one, this one. This. Batang namimili naman. Ito. Mom, is not Tagalog. English. That one, that one. So, this is our next food. Chamoy mango. Bro. Ipapitikit pa. Mama. Ito, this one. I want. And this. You want Gabriel? Wala doon ano eh. Ayaw mo ng chamoy? Mango only for you. Parang papasok sa office, sige. Mas masarap yung chamoy lang. Walang tahi. Ano to? Dessert? Asim? Yeah. Mom, tama na. Ande, sinibgib daw. You like? You don't like chamoy? I don't want salmon. Just mango po. Okay po. Tumitikim pa ako. Ano ka Mexican? Parang hindi naman natin. Laki ng buhang ah. Ang laki niyan. Good? True. Sweet? Is it sweet or sour? Oh my goodness. Ano yun? Ay, wow! Grabe yung mata mo ah. Grabe talaga. Grabe yung mata nito. Oo, wag kang ano. Ako nakakita. Strawberry chocolate. Dubai Yeah, talaga. I get one. Ay, bongga. Thank you. Ooh. Parang hindi ka sure. Hindi ko sure sa chocolate niya eh, pero yung pistachio masarap. So yun na street food dito. Mahal nga lang. Magkano to? 15, no? Mga Ayaw pa 850. niya. Sarap. Sarap. Nga, kaya mo to? Agad lang. Wala. Smile. Smile. Di ba? Mmm. Naiyak na siya, nakatingin si Mona sa Sana naririnig. Ganun kasarap. Masarap talaga. Tinulo na ni Mono. Kinuha na. Tira natin yung last kay Hashim. So good. Nang si Kuya yung nagbebenta. Diba? Oh. Wow, big mouth. Galing. Kaya mo to? Kaya mo ba yan? Hinaya niya. Uwi na kami and then mamayang gabi. Anong kakainin natin mamayang gabi? Street food. Yes, correct. Pinapanood mo dyan. Ganda niya na. Wala tayong ganyan. Alam mo, wala naman sila. Nanonood lang. Sa pain kita. Ano nangyari sa outfit mo? Patay Outfit ng gutom. Wala na ako sa mood magpakyut. Gugutom na ako. kawawa na. Nantok na. Hungry. Okay, para na mga ano. Parang ginutom mo ng ano, no? Wala mo talaga, hindi nakakain ng lunch. Parang masakit ulang mo, ah. Tuntok lang. Hindi ka gutom? Okay lang. Kain na tayo. Kain na daw tayo. Ito, nanonood lang ng mukbang. O, tinan mo. Nag-cheese pool. Wala, di mo tinon. Dapat ganun Kaya mo siya mukbang ngayon. Hindi ka na gutom na kami. Wala akong pake. Sa tingin mo nabubusog ako dito. Na-enjoy ko lang. Hey, look at the chicken nuggets. Oh, sarap. Saan ba tayo pupunta? Okay na ako sa outfit ko. Parang wala naman din ako sa mood magpakit. Si Gabriel, what did you eat today? Quinoa, but you didn't eat with me. I ate I know, because we have a challenge. You know the challenge? The challenge is eating alone. Alam mo kung pwede ko kainin yung pagkain mo. Hindi kasi namin siya sinabayan, pero nilutuan namin siya ng tinola. Did Mimi eat? no. Oh my goodness, I thought you'd cheat me. Let's go! Kain
Kain na kami. Uy, baka nandadaya ka? Buksan mo. Sinabi ko naman. Buksan mo! Red, nag-skittles, Mama Daya. Skittles nga. Daya. Excuse me, diabetic pa kayo? Bakit ang dami? Para kumulay ng Oh, ganyan. grabe namang ang dami. Grabe. Ilan lang yun. Sinabi Bakit? ko naman. Mababa sugar mo? Nahilan ako eh. Ayun. Halika na, kakain na tayo. Mona! Huwag ngayon. Naiyak ka? It's okay. Gago, Pwede ka ba kumain ng Skittles tomorrow? Ang ginagawa mo dyan? Silip lang. Uy, ito yung maasim. Mona, kumuha si Hashim. Kumain si bro. Ano nga tayo mandaya? Hindi mo daya if you force it into my mouth, diba? Ototo. Malis ka nga dito sa harapan ko. So, the time is now 8:45. Hanap kami ng pagkain. Hindi kami sure na may pagkain, pero sana meron. 3 tao natagpuan, gutom na gutom sa dilim. Tsaka sa mga nagtatanong ba't kami lagi nasa America is because may pinapagawa kaming house dito. It's an old house but we're renovating. Parang ito yung mga horror na papanood ko. Lalabas yung multo. So, hindi kami sure kung may pagkain sa pupuntahan namin. Nakita lang namin siya sa TikTok na may parang food market dati. So, sana nag-i-exist pa siya. Para hindi sayang yung drive. Burger, oh! Burger! Eh, in and out. Pwede ba yun? Drive-thru lang. Oh, tapos kainin natin sa kalye. Oh my gosh, nagugutom na talaga ako. Ah! Yan! Yeah, stop the car. I'm hungry. Uy, meron na naman oh. Ayan oh, tingnan. Yun. Meron sila dito tacos. So, nagpapaalam tayo also sa lahat ng mga pinag-videoan namin kung pwede. And pinapayagan naman nila tayo. So, this is their beef taco. Can you have one more like that? Wow, chef. Sarap. Ma'am, kumain na siya. Sarap na sauce. So good. Thank you. Nasaan na? Bilis. Sarap. May kagat siya. Lang anghang. Gutom na gutom. Kami. Kain tayo. Mama! Sa wakas. Sarap. Gutom na gutom. Makailang meron sa kanto. May mga street food din doon. Para iba-iba. Matry natin. Ito yung parang corn naman nila na sikat din dito sa Amerika. Thank you! Nalungkot ako kasi yung hotdog pinutol. Akala ko buo siya nasa stick. Try na. Malasahan yung hotdog. Pero try natin. Para siyang corn na may Cheetos. Ah! Na-entry kasi Mona. Sarap! Ang sarap nito, in fairness yung corn. Para siyang corn na may mayonnaise, cheese, and then they top it off with Cheetos. Or yung crushed chips. Sarap. Sarap. Binatog ba? Hindi siya lasang binatog. Masaya naman, masaya siya, pero bitin. Sana marami pa kami mapuntahan na iba. Feeling ko mali lang din yung mga lugar na pinupuntahan namin. Pero okay siya. Wala pa rin tatalo sa street food natin. Sarap? Malamig lang. Sarap. So, ayan na nga guys. Tatapusin na natin yung vlog natin. And nag-enjoy ako. Nag-enjoy ba kayo? For me, parang kulang sa lasa. Like, yung may mga suka, mga ganon sa Philippines. Ay, ang daming ipis. Ay, ayun. Wala, nandun na. Ayan o.